Masama bang mahalin siya ng patago? Masama bang mahalin siya kahit alam kong malabo? Ako nga pala si Isa, 30 years old, nangyari ang ibabahagi ko sa inyo last year lamang. May kinalaman po ito sa kasal ng best friend at kabatch kong si Danny nang ikasal siya sa girlfriend niyang si Shara. Naging best friend ko lang si Danny noong nakapagtapos na kami ng kolehiyo at sabay na nakapasok sa trabaho. Noong college kasi kami ay hindi kami nagpapansin ng dalawa dahil magkaiba ang mga grupo ng mga kaibigan namin. Hindi ko rin siya pinanong gawing kaibigan noon dahil nga nagkaroon ako ng kaunting crush sa kanya na nawala din. Dahil nayabangan ako sa kanya noong naging ka-group ko siya para sa isang group report. Hindi nagtugma ang mga ugali namin kaya nag-clash kami. Mabilis lang din namang lumipas ang galit namin sa isa't isa dahil hindi naman kami parehong mapagtanim ng galit. Yun nga lang ay hindi namin binigyan ng chance na mapalapit pa kami sa isa't isa. Pero nagbago ang lahat after makatapos sa pag-aaral at makapasok ng trabaho. Dahil sabay nga kaming natanggap sa parehong posisyon sa trabaho. Wala kaming ibang choice kundi ang maging close, lalo't kami lang noon ang magkakilala sa opisina. Doon namin nakita na ayos din naman pala ang ugali ng bawat isa. Kaya naman naging matalik kaming magkaibigan at madalas kaming lumalabas noon kasama ang iba naming kaibigan at madalas din kaming nag-out of town kapag holiday sa kalendaryo. Ang tungkol sa mga pangit at magagandang ugali ng bawat isa. Kahit nga yung mga nakarelasyon namin at mga nilandi. Nakwento na rin namin sa isa't isa. Kaya naman noong nag-decide pakasalanan ni Danny ang GF niyang si Shara, ako agad ang una niyang sinabihan. Inaya niya ako mag-lunch, Papa Dudut. Nilibre niya pa nga ako na hindi naman niya ginagawa dati kaya nakakutob na akong meron siyang sasabihin o meron siyang kailangan sa akin. Bakit? Nanlibre ka eh. Grabe. Nanlilibre naman ako dati ah. Iba yung sasabihin mong ililibre mo ako tapos kinabukasan sisingilin mo rin. Kilalang kilala mo na talaga ako. At dahil ngayon lang nangyari tong panglilibre na to, feeling ko may importante kang sasabihin o may kailangan ka sa akin. Grabe. Yun agad na naisip mo? Kasi di ka ganito. Ano ba yun? Ano kailangan mo ha? Ikakasal na kasi ako. Kay Shara? Malamang. Meron pa bang iba? Naniniguro lang. Nasanay kasi ako sa'yo dati na doble-doble ang karelasyon lagi. Uy, mula nung naging kami ni Shara, siya lang talaga ah. Alam ko naman. Kaya nga pakakasalan mo, di ba? Yun nga rin ang dahilan ko para ilibre ka eh. Sabi na eh, sisingilin mo ako sa panlilibre mo eh. Pambababae mo lang talaga yung nagbago, no? Pabor lang naman ang hihingin ko. Di naman ako maniningil. Grabe ka talaga. Ano ba yung pabor na yan? Kukunin ka sana naming maid of honor niya. Ako? Maid of honor niya? Oh, bakit ka nagtataka? Ikaw, di ka ba nagtataka kung bakit ako nagtataka? Ano? Bakit niyo ako kukuning maid of honor eh hindi naman kami close ni Shara? Bakit di mo na lang ako kuning best woman? Total, ako naman ang best friend mo. Doon na ako sa side mo. Parang iba kasi ang tunog pag sinabing ikaw ang best woman ko. Di ba dapat ang best woman sa buhay ko si Shara? Lulusutan pa talaga eh. Yung kapatid ko na kasing kukunin kong best man. Eh syempre gusto ko maging part ka pa rin ng kasal ko. Bakit di mo na lang ako gawing bouquet para ihagis ako sa mga single na babae? Puro ka talaga kalokohan. Eh bakit nga ako kukunin yung maid of honor? Wala bang kapatid o kaibigang babae si Shara? Parehong wala. Eh kaya nga siya namumroblema sa mga bridesmaid kasi wala siyang kaibigang babae. Eh di sana kinaibigan niya ako ng todo dati para di awkward na maging maid of honor niya ako ngayon. Di kasi kami close kaya medyo asiwa. Pagbigyan mo na lang kami ni Shara. Ikaw naman, parang di kita best friend eh. Pag-post kaya siya sa Facebook ng looking for, mga ganun.
Looking for maid of honor, yung okay lang kahit di ka close. Urgent, PM is the key. Mahiyain si Shara. Di basta-basta nagtitiwala yun sa mga tao, lalo na sa mga babae. Paano? Niloko na kasi yung dati. Kaya ako na yung nagsabi sa kanya na pwede kanyang gawing maid of honor. Ikaw pa talaga nagdesisyon para sa kanya, no? Tinutulungan ko lang siya. At sana matulungan mo kami pareho. Ano ba naman yung tatayo ko lang dun sa gilid ng altar? Di ba? Akala mo ba ganun lang ang role ng maid of honor? Ano ba bang gagawin? Tingnan mo tong taong to. Malamang katulong niya ako sa paghahanda sa kasal nyo. Sa lahat ng kailangan niya. Ah, ganun pala yun? Ang lakas ng loob mong kunin akong maid of honor di mo naman pala alam ang role nun. Wala naman kasi akong alam sa mga kasal-kasal. Ang alam ko lang, manahimik at hayaan si Shara sa mga gusto niyang gawin sa kasal. Kailangan ko lang umattend at huwag malate. Kaya please, tulungan mo kami. Malaking bagay talaga na ikaw ang maid of honor ni Shara. Please? Oo na nga. Napilitan akong pumayag na maging maid of honor ni Shara, Papa Dudut. Nainis ako kasi hindi pa si Shara mismo ang lumapit sa akin para sabihin yon, siya ang may kailangan. Talagang pinadaan pa niya kay Danny ang lahat. Hindi talaga kami naging close ni Shara kahit sabihin pang boyfriend niya ang best friend kong si Danny. May pakiramdam kasi ako noon na ayaw niya sa akin, lalo na yung pagiging malapit namin ni Danny. Naintindihan ko naman siya dahil nagiging territorial din naman ako kapag may boyfriend ako at medyo dumistansya nga ako noon kay Danny noong nakita kong seryoso na nga ang relasyon nilang dalawa. Nagsimula kasi ang relasyon nila noong nagtry na gumamit si Danny ng dating app. Nasaktuhan si Shara ang nakamatch niya at agad na nagkita sila. Akala noon ni Danny ay one night stand lang yon, tulad ng dati niyang ginagawa sa mga nakikilala niyang babae kung saan. Yun nga lang ay nagkaroon siya ng interes kay Shara dahil kakaiba raw siyang babae. Marami silang pagkakapareho at natuwa doon si Danny. Naalala ko lahat ng kinuwento ni Danny noong nasa motel sila ni Shara. Akala niya noon talaga may mangyayari sa kanilang dalawa at saka aalis na. Pero nagkakwentuhan lang silang dalawa hanggang inabot na ng umaga. Nag-breakfast pa silang dalawa at doon ay tinuloy ang kwentuhan nila. Hinatid pa ni Danny si Shara sa bahay niya at doon ay tinuloy nilang muli ang kwentuhan over a cup of coffee. Hindi raw matapos-tapos noon ang usapan nilang dalawa hanggang sa isang araw. Na-feel na lang ni Danny na seryoso na siyang ligawan si Shara. Naging sila at wala nang ibang naging babae si Danny. Nag-focus siya kay Shara at sa kanya na umikot ang mundo nito. Mula noong naging magkarelasyon sila ni Danny at Shara ay nawala na rin ang routine naming mag-best friend. Kahit na ilang beses kong inaaya noon si Danny na mag-out of town tulad ng dati ay laging pass ang sagot niya. Dahil may date daw sila ni Shara. Nagtampo ako syempre pero inintindi ko na lamang kasi in love nga itong si Danny. Hello? Buti naman sinagot mo ng tawag ko. Seryoso bang tumatawag ka ng alas 5 ng umaga? Kagabi pa kasi ako tumatawag sa'yo. Di ka naman sumasagot. Nasa club ako kagabi. Kailan pa naging bawal sumagot ng tawag kapag nasa club? May collab ba ang club na yan sa library? Malamang nag-e-enjoy ako kaya di ko sinasagot. Ano ba kasing kailangan mo? Bakit di mo raw in-accept ang friend request ni Shara? Di pa ako nag-Facebook. Tumigil ka nga. Lagi ka kayang online. Share ka pa nga ng share ng memes eh. Ibigay ko na lang kaya Facebook password ko sa'yo para ikaw na mag-accept ng friend request ng jowa mo. Fiancé. Nagawa pa talagang mangurek, yamot na nga ako sa'yo eh. Nag-aalala kasi si Shara. Nag-aalala siya? Bakit? Dahil lang di ko in-accept yung friend request niya? Gumagawa na nga ng paraan yung tao para makapag-usap kayo eh. Di na namin kailangan mag-usap. Andiyan ka naman para tumayong messenger eh, di ba? Uy, busy rin ako, no? Ako di busy, ganon. Isa naman eh.
Oo na, a-accept ko na yung friend request niya mamaya. Ngayon na. Baka mamaya makalimutan mo na naman eh. Bakit mo ba ako minamadali? Eh kasi, para makapag-usap na kayo tungkol sa kasal. Bakit? Kami ba yung ikakasal? Ano ba namang sagot yan, Isa? Ganito talaga mga sagot ko pag sinisira mo tulog ko. Huwag mo naman akong pahirapan, please. Mamaya, ako na magme-message sa kanya. Ano bang kailangan niya? Gusto ka nga raw niyang makausap ng personal para maplano niyo na kasama ng coordinator yung gagawin sa kasal. O bakit di ka kasama? Kasal mo rin yun ah. Wala naman ako may tutulong dun. Basta kung ano yung mapagkasunduan yung tatlo kasama yung coordinator, okay na ako dun. Eh paano kaya ako mapagkasunduan naming wag ka nang umattend sa kasal? Grabe naman to. Nakakatakot ka pala talaga kapag nakalimpungatan ka. Kaya hayaan mo na ako makatulog para umayos na rin mga sagot ko sa'yo. Oo na nga. Bye! Ay, wait lang. Last na. Ano na naman? Magiging flower girl na rin ba ako? Kasi wala kayong kilalang batang babae? O bouncer? Caterer? Ano na? Magpakabait ka kay Sarah, ah. Pinag-iisipan mo na naman bang kampo na ko ni Satanas? Di sanay makipagkaibigan si Shara sa babae. Kaya sana magpasensya ka kung maging awkward siya sa'yo. Pati ba naman yan? Poproblemahin ko pa? Minsan na naman ako humiling sa'yo eh. Ito lang yun. Sige na, please. Okay, matutulog na ako. Bye! Oh, wait. Last na talaga. Bubugan na talaga ako ng apoy, Danny. Ano na naman ba? Gusto ko lang mag-thank you. O sige na, matulog ka na. Bye! Papadudot, hindi na ako nakabalik pang matulog dahil chinek ko na ang phone ko para makita ang friend request ni Shara sa Facebook. Inaccept ko na yon para hindi na ako kulitin pa ni Danny. Inisto ko na rin ang Facebook ni Shara, 2 taon na silang magkarelasyon noon ni Danny, pero yun ang unang beses na chinek ko ang Facebook ni Shara. Yun din ang unang friend request ni Shara sa akin. Mukhang wala talagang plano si Shara na kaibiganin ako, Papadudot, dahil saka lang siya nag-effort na lapitan ako at i-add sa Facebook dahil kailangan niya ng maid of honor. Na-offend ako ng slight dahil marami namang pagkakataon na pwede siyang mag-reach out sa akin noon para kilalanin at kaibiganin niya ako. Bilang best friend ko ang BF niya, pero hindi niya ginawa yon. Ang awkward tuloy na makipaglapit sa kanya noong time na yon dahil alam kong dala lamang yon ng pangangailangan. Wala namang masyadong post noon si Shara sa Facebook kundi puro pictures nila ni Danny. Naumayo ko bigla sa timeline ng Facebook ni Shara dahil puro lambingan nila ni Danny ang nakapost doon. Chinek ko kung meron pa siyang ibang friends na nakakabanding pero wala akong na-stalk sa Facebook niya. Wala ring masyadong nagla-like at nagko-comment noon sa bawat post niya kaya naisip kong wala talaga siguradong masyadong kaibigan itong si Shara. Kaya desperado na siya na kunin niya akong maid of honor kahit naman hindi kami close na dalawa. Nag-message ako kay Shara bago ibaba ang cellphone ko. Sinabi ko sa kanya na anytime after 5 p.m. ay pwede ko siyang i-meet para maayos sa mga plano niya sa kasal. Hindi naman siya naka-online noon kaya hindi niya nasagot kaagad. Inoff ko na ang wifi sa phone ko at saka lumabas ng kwarto para uminom ng tubig. Nagstay muna ako sa kusina para maghanap ng pwedeng makain pero wala naman akong natripan kaya bumalik na lamang ako sa kwarto. Binuksan ko muli ang wifi ng phone ko at doon ay nakatanggap ako ng message mula kay Shara. Nagtatanong siya kung pwede niya akong sunduin after ng work ko sa Lunes. Nag-thumbs up na lamang ako ng malaki, Papadudot, para tapos na ang usapan namin sa Facebook. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Bago sumapit ang Lunes, nakipag-usap muna ako kay Danny tungkol kay Shara. Gusto ko noon na may kaunting background lamang ako kay Shara para hindi naman kami magkailangan ng todo kapag nagkita na kami. Nalaman kong introvert si Shara. Kaya naman naisip kong ako na ang sasalo ng mga usapan namin dahil extrovert naman ako. Nalaman ko rin na mahilig siyang magtsaa na kabaliktaran ko naman dahil pakaramdam ko ay sinisikmura ako lagi kapag nasasayaran ng sistema ko ng tsaa. Nagtanong din ako ng mga topic na pwede naming pag-usapan para dumaldal siya. Sinabi ni Danny na mahilig si Shara na makipagkwentuhan tungkol sa mga halaman, kaso wala naman akong alam doon.
Marami raw kasing halaman si Shara sa bahay nila samantalang ako sibuyas lang ang nabubuhay sa akin kapag nasa loob ng ref. Natawa na lamang ako dahil parang wala kaming pagkakaparehas ni Shara. Kaya naman inasahan kong hindi magiging okay ang mga meeting namin para sa kasal nila. Nagtanong na rin ako kay Danny kung bakit walang naging kaibigang babae si Shara. Nagalangan pang magsabi si Danny pero napilit ko naman. Sinubukan naman daw makipagkaibigan ni Shara sa mga babae pero parang hindi siya nagustuhan. Ilang beses niyang pinagsiksikan ng sarili niya sa mga babaeng nakilala niya pero iniiwasan lamang siya. Mas maraming kaibigang lalaki si Shara dahil mas kaya niyang makibagayan ang mga lalaki. Lumaki kasi si Shara sa pamilyang karamihan ay mga lalaki. Bunso at nag-iisang babae siya sa 7 magkakapatid kaya buong buhay niya ay nasanay siyang makisama sa mga lalaki kaysa sa mga babae. Doon ako naawa kay Shara. Kaya naman sinabi ko na mag-a-adjust ako para lamang maging komportable si Shara sa akin. Nagpasalamat naman si Danny sa akin, Papa Dudut. Noong sumapit na ang Lunes ng hapon ay tinawagan na ako ni Shara para ipaalam na nasa lobby na siya ng opisina namin. Nagkataong naka-leave noon si Danny dahil pumunta siya ng probinsya nila para ibalita sa pamilya niya na ikakasal na siya. Nagpunta kami ni Shara sa coffee shop malapit sa opisina namin ni Danny. Doon kami nagsimulang mag-usap, Papa Dudut. Sa wakas, nakaharap na rin kita. Ikaw lang eh. Ayaw mo naman kasi akong kausapin dati. Sorry Don ah. Di ko kasi alam kung paano makipag-usap sa mga... Babae, alam ko. Nakwento na siguro sa'yo ni Danny. Oo, pero konti lang naman mga nakwento niya. May mga inalam lang ako tungkol sa'yo na makakatulong para sa bonding natin. Sana naman hindi nakakahiya yung mga nalaman mo tungkol sa akin. Sakto lang. Pero thank you ha. Wala na kasi akong ibang malapitan para maging maid of honor ko eh. Wala ka bang mga pinsang babae? Meron pero hindi ko kasi close. Halaman lang talaga ka-close mo, no? Uy, nasabi sa'yo ni Danny? Oo, pwede nga raw maligaw ang ahas sa garden mo eh. Si Danny talaga nakakahiya. Pasensya na ha, plantita talaga ako. Ako, maldita lang. Totoo nga yung sinabi ni Danny. Nakakatawa ka raw. Ako lagi yung clown ni Danny. Nakwento ba niya? Hindi naman siya masyadong nagkukwento. Baka raw pagselosan kita. Alam mo, sanay na akong pinagseselosan ng mga naging GF ni Danny. Kaya inasahan ko na rin yun sa'yo. Bakit naman kita pagseselosan? Maganda naman ako. Lo, nagbuot ng sariling bangko? Di ikaw na maganda. Ikaw na kamukha ni Bianca Umali. Uy, na-offend ka ba sa sinabi ko? Bakit naman ako ma-offend kung pupurihin mo ang sarili mo? Ikaw yan eh. Feeling ko kasi may mali akong nasabi. Problema ko na pala to. Madali ako maka-offend ng babae. Paano kasi? Yung pananalita ko parang panglalaki. Hindi naman, sakto lang. Wala namang masama kung iisipin mong maganda ka. Ang ibig ko lang sabihin, hindi kita pagseselosan. Kasi confident naman ako sa sarili ko. Hindi ako insecure para magselos. Next time, dagdag mo na rin na may tiwala ka kay Danny. Ganon. Mukhang mas maganda nga yung sinabi mo. Ano ba to? Pag-uusapan ba natin yung tungkol sa kasal mo o tutorial kung paano ka makikipag-usap ng tama sa tao? Pwedeng both. Kailangan ko pareho eh. Unahin na muna natin yung tungkol sa kasal nyo. Dito ako binayaran ni Danny eh. Teka, binayaran ka ni Danny para maging maid of honor ko? Nakakahiya tatawagan ko siya ngayon. Loka, joke lang yun. Hay, mukhang kailangan talaga kitang turuan kung paano makipag-usap sa kapwa mo babae. Sabi ko naman sa'yo, kahinaan ko talaga to eh. Ayos lang yun, ano ka ba? Isa, sana habaan mo yung pasensya mo sa akin ha. Kakayanin ko. Sanay na ako sa ganito, huwag kang mag-alala. Kung malalagpasan natin tong usapan na to hanggang sa kasal, ikaw na talaga ang ituturing kong best friend. Sige, para mag-away kayo ni Danny. Di yun papayag na may makiki-best friend sa aking iba. Ang swerte naman ni Danny sa'yo. Siguro ang saya mong kasama. Mataas naman review sa akin ng mga nakatry na maging kaibigan ako. Ngayon pa lang 5 stars ka na sa akin. Huwag masyadong mag-expect ha. Baka mamaya pagkatapos ng meeting natin, 1 star na lang ako sa'yo.
Nakakatuwa ka talaga. Sana maging magkaibigan talaga tayo. Nabago ang tingin ko kay Shara, Papa Dudut. Naisip ko na baka nahusgahan lang ng mga tao dahil nga hindi maingat sa mga salita niya pero hindi naman niya yon sinasadya. Nagbanding talaga kami para mas effective ang pagiging maid of honor ko sa kanya. Tuwing free time ko noon ay sinasamahan ko siyang pumunta ng mall o manood ng sine para lamang makapagkwentuhan pa kami at makilala ko na siya. Hinayaan naman kami ni Danny na magbanding dahil alam niyang kailangan din yon ni Shara. Nag-focus na lamang si Danny sa pagtatrabaho at pag-OT para lang may dagdag na ipon para sa nalalapit nilang kasal. Tinulungan ko rin si Shara sa pag-decide kung ano yung mga gusto niyang mangyari sa kasal niya bago kami makipag-usap sa coordinator niya. Nakiusap si Shara na ako yung mag-dominate ng usapan kapag nakaharap na yung coordinator dahil siguradong wala raw siyang masasabi. Para tuloy ako yung ikakasal noon sa pakiramdam ko. Ako lagi ang kinukonsulta ni Shara tuwing may mga hindi siya sigurado sa mga detalye sa kasal niya. Ako rin lagi ang tinatanong niya noon kapag may mga hindi siya siguradong salita na sasabihin sa ibang tao. Naaliw ako sa kanya dahil malaki ang tiwala niya sa akin. Kaya hindi na ako nahirapang magustuhan siyang kasama, Papa Dudut. Hindi na nagmukhang obligasyon ang ginagawa ko kapag kasama ko siya para mag-shopping o magplano para sa kasal niya. Naisip ko nga baka na-insecure lamang ang mga babaeng kinaibigan niya dati kaya ayaw siyang samahan. Totoo naman kasing maganda si Shara. Malaki ang hawig niya kay Bianca Umali lalo na sa tangos ng ilong. Kaya yon ang naisip kong dahilan kung bakit hindi siya gustong kaibiganin ng mga babae. Kasi kahit naman siguro ako medyo maiilang sa kanya dahil nagmumukha akong basahan noon sa tuwing nalalapit ako sa kanya, Papa Dudut. Napagod ako umikot-ikot sa department store Sabi ko naman kasi sa'yo, okay na ako dun sa unang high heels na nadaanan natin eh. Uy, di dapat ganun sa mga babae. Paanong di dapat ganun? Kailangan makita pa natin yung ibang options. Parang relasyon lang Tama! Ako kasi tamad talaga ako na mag-shopping. Kung ano lang yung kailangan ko, yun lang ang bibilhin ko. Kung ano yung una kong makita, yun na yun. Ikaw lang ang nang-eengganyo sa akin na umikot-ikot pa eh. Para maranasan mo naman. Di ba nga wala kang naging mga kaibigang babae? O edi pinaparanas ko na sa'yo kung paano magkaroon ng kaibigang babae. Una sa listahan, shopping. Ano yung pangalawa sa listahan? Chismisan! Ay, Marites! Ang una sa listahan ng pagchichismisan natin, si Danny. O bakit naman si Danny? Maganda na rin tong paraan para mas makilala mo pa kung sino yung mapapangasawa mo. Kilala ko naman na siya. Wala siyang tinatago sa akin. Di ka sure, girl. Sure ako. Alam mo ba, nung college kami, tumakbo yan ang nakahubad sa hallway. Hinabol pa siya ng dean namin. Munti ka na yung ma-expel dahil sa ginawa niya. Seryoso ba yan? O, tingnan mo, di mo alam? Ako ang best friend ni Danny. Mas matagal na ang pinagsamahan namin kaysa sa inyo, kaya mas kilala ko siya. Alam mo talaga lahat tungkol kay Danny? Oo naman. Alam mo bang masarap siyang humalik? Girl, ready ka na ba sa malalaman mo? Sagutin mo muna yung tanong ko. Masasagot yan tanong mo kapag sumagot ka sa tanong ko. Ano na, girl? Ready ka na ba sa malalaman mo? Nakakakaba naman yan. Pwedeng umatras. Go ako. Masarap nang humalik si Danny. Tama. Teka, paano mong nalaman? First-hand experience. Nahalikan mo na si Danny? Naging kayo ni Danny? Oo, nito. Naghalikan lang, magjowa na agad. Di ba pwedeng lasing lang at malungkot? Hindi ko alam ang tungkol dyan. Syempre, di na yung kukwento sa'yo ni Danny. Baka pag-awayan nyo pa tapos utusan mo siyang i-block ako sa Facebook. Bakit kayo naghalikan? Wala lang naman yun. Nagkapustahan lang habang nagiinuman. At alam mo ba kung sino may pakana nun? Sino?
Yung GF niya noon, si Margie. Talaga? Ang weird. Ay nako, sabi ko naman sa'yo marami ka pang dapat malaman tungkol kay Danny. Mga nakakahiya at nakakadiri ba? Oo, lahat yung mga yun. Baka kapag nalaman mo na lahat umatras ka na sa kasal nyo. Yan naman ang hindi ko gagawin. Kahit nalaman mo nang nakahalikan ko si Danny sa tulong ng ex-GF niya? Nakaraan naman na yun eh. Saka sabi mo nga nasa inuman kayo nun. Kaya malamang lasing na kayo nung ginawa nyo yun. Hindi counted kasi walang feelings. Ikaw, sure ka na ba sa feelings mo para kay Danny? Ngayon lang ako naging ganito kasigurado sa gusto ko. Mula nang dumating si Danny, wala na akong ibang nakikita kundi siya lang. Taharay ng bakla May ganyan ka talagang paandar? Sorry kung medyo naging corny. Magpinsang buo ang pagiging corny at pagiging in love. Mas napatunayan ko ngayon na talagang mahal ko si Danny. Kasi kahit ano pang sabihin mong hindi maganda tungkol sa kanya, pinipili ko pa rin siya. Sigurado pa rin ako sa kanya. Papadudot nagsabi pa ako ng mga nakakahiyang nangyari kay Danny na nasaksihan ko. Tinawanan lang lahat yon ni Shara kahit yung mga kwento sa mga nakaan ni Danny ay sinubukan ko ring sabihin. Pero wala pa ring epekto kay Shara. Pabiro ko pa nga siyang inutusan na huwag nang ituloy ang kasal nila. Tinawanan niya lamang akong muli at sinubukang magbiro. Hindi ako natuwa sa mga sinagot ni Shara, Papadudot. Lihim akong nagngingit-ngit noong hindi umepekto ang mga sinabi kong paninira tungkol kay Danny. Nasira tuloy ang mood ko at saka inaya na siyang umuwi. Hindi naman nakaramdam si Shara na masama na ang mood ko noon. Talagang hindi siya sanay makisalumuha sa mga babae kaya hindi niya nahalata na bad mood na ako. Parang na-adapt na talaga ni Shara ang ugali ng ibang lalaki na hindi makaramdam kung galit na ang babae. Yun nga ang gusto ko noon na ituro kay Shara. Noong nakauwi na ako ng bahay, nag-chat si Shara sa akin at inaya akong lumabas muli after ng work kinabukasan. Sinabi kong pag-iisipan ko at saka nag-offline na sa Facebook. Nagtungo na ako sa kwarto ko para maibaba ko na rin ang mga napamili ko sa mall. Doon ko naramdaman ang kakaibang pagod kaya naman binagsak ko na lamang ang aking katawan sa kama. Napapikit na ako para umidlip at bago lumalim yon ay biglang tumunog ang cellphone ko. Nawala tuloy ang antok ko dahil sa storbong tumatawag sa akin. Pagtingin ko ng cellphone ko ay pangalan ni Danny ang nag-register. Tinignan ko na lamang yon at hindi na sinagot pa. Saka in airplane mode kagad ang cellphone ko para hindi na niya matawagan pa. Noong nakita ko ang pangalan ni Danny ay nanumpalik ang pagkasira ko ng mood. Naalala ko naman ang failed na paninira ko kay Danny kay Shara noong nasa mall kami. Napabangon tuloy ako sa kama dahil natanggal na ang antok ko dahil sa inis. Nagpalit lamang ako ng pang-jogging na damit at saka muling lumabas ng bahay para mag-jogging. Ang pagtakbo kasi ang naging paraan ko para maklear ang mga tumatakbong gulo sa utak ko, Papadudot. Yon ang naging paraan ko para makatakas sa mga pinoproblema ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, ilang beses kong sinubukang isabotahe ang kasal ni Shara at Danny pero hindi naman nagtagumpay. Sinabotahe ko yon sa pamamagitan ng paglabas ng mga baho ni Danny kay Shara. Pero hindi ko maintindihan kay Shara kung bakit hindi pa rin niya maramdaman na ma-turn off sa mga pinagsasabi ko tungkol kay Danny. Dahil kung ako lang yon, ay baka tinakbuhan ko na ang sarili kong kasal. O naisip ko rin na baka nga talagang na-in-love si Shara kay Danny. Kaya naman nag-isip pa ako ng ibang paraan para lamang hindi matuloy ang kasal nilang dalawa. Ginamit ko si Shara sa pagkakataon na yon, Papadudot. Nakipagkwentuhan ako sa kanya at nagtanong sa mga nakaraan niya. Nagtiwala sa akin si Shara at nag-share siya ng mga bagay sa nakaraan niya na wala pang ibang nakakaalam kahit na si Danny mismo. Hindi naman nakahalata si Shara na may iba akong planong gawin kaya ako nangiintriga sa kanyang mga nakaraan. Talagang walang naging kaibigan si Shara dahil masyado siyang bigay todo
sa tiwala sa akin. Noong nakakuha na ako ng mga impormasyon na pwede kong gamitin para hindi matuloy ang kasal nilang dalawa ay saka ko naman inayang mag-dinner sina Shara at Danny isang Sabado. Nilibre ko sila at kunwari ay simpleng selebrasyon lamang yon para sa nalalapit nilang kasal. Wala namang nakatunog sa kanila na posibleng mangyari. Nagkita kami sa isang resto na pinili nila. Sinabi nila na doon sila unang nag-date mula noong naging official na silang magkarelasyon. Pinagbigyan ko sila kahit medyo may kamahalan noon ang pagkain. Nauna akong dumating sa kanila kaya naman umorder na ako ng wine para pampalakas ng loob sa plano kong gawin, Papa Dudut. And after 30 minutes ay nakita ko na silang sabay na dumating. Baka sa mga mukha nila noon ang labis na kasiyahan at pagmamahal. Kaya mas lalo akong nakaramdam ng galit. Kaya mas lalo akong nagpursiging ituloy ang plano ko, Papa Dudut. Pasensya na ako na late kami, Isa. Ito kasing si Shara eh. Bumili pa ng bulaklak para sa'yo. Kasi di ba dapat binibigyan ng bulaklak ang babaeng kaibigan? Mahal kita, Shara ah. Pero di ko alam kung saan mo napulot yung sinasabi mo. Ginawa mo na lang sanang cash yung bibigay mo, Shara. Mas gusto mo ba? Magkano ba dapat? Hoy, ano ka ba? Joke lang. Huwag mong mabiro-biro si Isa sa pera. Tototohanin niya yan. Nagbago na ako, Danny. Maupo na nga kayo. Ay nga pala, okay lang ba kung nag-order na ako para sa ating lahat? Tutali, kilala ko naman kayong pareho kaya alam ko na kung anong mga gusto nyo. Seafood paella para sa'yo, di ba, Shara? Galing ah. Si Danny ang nagsabi niyan sa akin. Yan lang daw ang hinahanap mo kapag nagde-date kayo. Lalo na yung may halong pork and chicken, the best yun. Oh, ako naman. Anong kinuha mo para sa akin? Siyempre, nakachika ko tong si Shara kaya alam ko na bago mong paborito. Bagong paborito? Sinigang sa pakwan, di ba? Nagbago ka na talaga. Dati puro prito lang gusto mo tapos biglang gusto mo na yung masabaw na pagkain. Isa? Nagulat nga ako nung sinabi ni Shara na kapag nasa bahay ka niya natutulog lagi ka nagre-request na ipagluto ka ng sinigang sa pakwan. Di pa naman daw masyadong marunong magluto tong si Shara. Pero nag-aral siya para sa'yo. Gwapa yarn, Danny. Isa? Marunong ka magluto, Shara? Kunwari, di alam, Danny. Lagi nga niya binibida na ikaw lang ang lalaking pinagluto niya sa buhay niya eh. Di ba, Shara? Isa, hindi ko pa pinagluluto si Danny. Ano bang hindi? Di ba nakwento mo nga sa akin last week? Sabi mo nga kapag nakakakain ng sinigang sa pakwan tong si Danny ginaganahan siya sa kama tsaka... Isa! Ex-boyfriend ko yun, hindi si Danny. Nung tinanong kita kung marunong ka bang magluto, sabi mo hindi. Hindi naman talaga eh. Sinubukan ko lang dati. Pero nasarapan ng ex mo sa sinigang na pakwan mo. Inaral mong iluto para sa kanya. Pero ako ni pritong talong di mo mapagluto. Ay, hala, mali nga ako. Hala, sorry. Hindi mo naman kasalanan, Isa. So, hindi rin ba si Danny yung ginagawang panghimagas yung manggang hilaw at toyo? Hindi nga ako mahilig sa maasim, di ba, Isa? Alam mo yan. Best friend kita. Akala ko kasi nagbago ka na ng mga gusto eh. At tagal na rin kasi nung last kitang nakabanding. Malay ko ba? Marami lang kasi akong nakwento kay Isa tungkol sa mga naging ex ko. Pansin ko nga. Pati yung ginaganahan sa kama yung ex mo, nakwento mo pa. Di ka ba nahiya? Ano ba naman, Danny? 2022 na, no? Walang masamang magkwento tungkol sa sex life ng mga magkarelasyon. Masyado ka namang conservative. Kung meron mang conservative rito, si Shara yun at hindi ako. Kaya nagtataka ako kung bakit nagawa niya magkwento sa'yo eh. Lalo na tungkol sa sex life nila ng ex niya. Girl talk lang naman yun. Normal lang naman yun sa mga magkakaibigang babae, di ba, Isa? True! Kayo nga mga lalaki, mas malala pa eh. Baka gusto mo ikwento ko pa lahat ng mga pag-aano nyo ng mga ex-GF mo. Ang dami at ang wild nun ah. Marami? Wild? Ay, oo naman. Alam mo, minsan... Isa, please. Huwag mo nang palalain na nangyayari. O bakit ka nagagalit? Alam nyo, nawala na ako ng gana. Uwi na ako. Danny, wait! Huwag mo naman akong iwan dito.
Nag-walkout si Danny sa amin at hindi naman sumunod si Shara dahil nabigla siya sa mga nangyari, Papa Dudut. Pinagpatuloy ko ang pag-inom ng wine at nagkunwaring nakonsensya ako sa mga nangyari kahit na hindi naman. Nagtanong si Shara sa akin kung dapat ba niyang sundan si Danny pero sinabi kong wag na. Sinabi ko kay Shara na makitid ang utang ni Danny para hindi maintindihan ang past niya. Pinaniwala ko si Shara na mali si Danny, Papa Dudut. Naramdaman ko namang umagri sa akin si Shara. Mas lalo ko pa nga ang ginatungan at sinabi na bakit si Shara tanggap niya ang buong nakaraan at kakulangan ni Danny pero bakit si Danny ay hindi magawa yon para sa kanya. Natahimik na lamang si Shara at mukhang nag-iisip. Medyo natakot ako noon dahil baka magalit sa akin si Shara kapag na-realize niyang ako ang may kagagawan ng lahat. Inaya ko na lamang siyang mag-wine at pumayag naman siya, Papa Dudut. Kaming dalawa na lamang ang nag-dinner at pinagsaluhan na lamang namin ang mga in-order. Nawala ng gana si Shara na kumain at panayang tingin sa cellphone niya. Alam ko noon na inaabangan niya ang paramdam ni Danny pero hindi yun nangyari, Papa Dudut. Nagpaalam na rin si Shara kahit pagkatapos naming makakain kahit inaya ko pa siyang mag-bar. Sinabi niya magpapahinga pa raw siya dahil maaga niyang asikasuhin para sa supplies ng kasal nila. Kinabukasan na lamang kong pinahinto ni Danny ang preparation sa kasal nila ni Shara. Tumawag si Shara sa akin noong umaga at binalita ang mga plano ni Danny. Panay ang iyak niya noon dahil parang nag-alangan na raw na magpakasal sa kanya si Danny. Hindi ko noon maintindihan halos ang mga sinabi ni Shara dahil mukhang nagpapanik attack na rin siya dahil sa biglang desisyon ni Danny. Pinapunta ko siya sa bahay para kausapin. Hindi muna ako pumasok sa trabaho noon para makausap si Shara. Wala pang isang oras ay nakarating na siya sa bahay at agad akong niyakap ng mahigpit habang umiiyak. Hindi ko siya mapakalma at yon ang unang beses na nakita ko siyang ganon, Papa Dudut. Aminado ako na nakaramdam ako ng konsensya dahil alam kong parte ako ng dahilan kung bakit nagkaganon ang relasyon nila ni Danny. Noong medyo kumalma na si Shara ay saka naman siya naglabas ng sama ng loob sa akin. Nakinig ako sa mga sinabi niya, Papa Dudut, at naawa ko dahil yon ang unang beses din na nakita ko siya ng ganon kalungkot, Papa Dudut. Ayaw na sa akin ni Danny, Isa. Anong gagawin ko? Paano bang ayaw na? Galit lang yun, kakalma rin yun. Hindi eh. Tinawagan niya ako kaninang madaling araw. Sabi niya mag-cool off muna kami dahil nabigla siya sa mga nalaman niya sa akin. Eh anong sabi mo? Sabi ko ayoko. Sinabi ko sa kanya na pag-usapan muna namin bago siya magdesisyon ng ganun. Tapos Nagalit siya sa akin kasi ayaw ko raw siyang bigyan ng space. dapat kasi binigyan mo siya ng space. Natakot kasi ako na baka mauwi yun sa hiwalayan. Maganda nga maghiwalay na kayo eh. Ang kitit kasi ng utak nung Danny na yan eh. As if naman siya lang yung may karapatang magkaroon ng ex. Wala naman daw kaso sa kanya ang mga ex ko, pero dapat daw sinabi ko sa kanya. Teka, di mo sinabi na may mga ex ka? Sa'yo ko lang sinabi eh. Hindi ko kasi alam kung anong magiging reaksyon niya kapag nalaman niyang marami akong naging ex. Kasalanan mo naman pala eh. Dapat nung una pa lang naging honest ka na sa kanya. Alam mo, wala nang pag-asa yung relasyon nyo. Ngayon pa lang makipaghiwalay ka na sa kanya. Move on na. Hiniwalayan niya na nga ako eh. Cool off lang naman yun, di ba? Nung una, tapos nakulitan siya sa akin. Nakipaghiwalay na siya. Tapos sabi niya, ihinto na raw namin yung preparation sa kasal. Good! Hindi kayo compatible. Makakahanap din kayo ng bagay sa inyo. Pero siya yung mahal ko, Isa eh. Siya lang. Oo, may mga naging ex ako. At oo, may mga nagawa ko sa kanila na hindi ko nagawa para kay Danny. Pero hindi naman ibig sabihin nun, di na malalim ang pagmamahal ko sa kanya. Siya lang yung minahal ko ng ganito eh.
Kaya lang naman ako hindi bigay todo sa pagmamahal kasi natrauma na ako dun sa mga dati ko. Kaya nag-iingat ako. Nagtira ako para sa sarili ko. Hay, di ko na alam ang sasabihin sa'yo pero ang alam ko lang talagang sira na ang relasyon nyo. Wala na siyang tiwala sa'yo. Saka kahit magkabalikan kayo, may lamat na eh. Di ka na niya uli pagkakatiwalaan, sigurado ako. Ganyan si Danny sa mga nakarelasyon niya dati. Hindi ko na alam ang gagawin, Isa. Tulungan mo ko. Wala na ako matutulong eh. Kapag nakapagdesisyon na kasi si Danny, yun na yun. Best friend ka niya, di ba? Baka naman pwedeng magawan mo ng paraan. Alam mo kung ano makakapagpabago ng isip niya, di ba? Mas matagal ka niyang nakasama kaysa sa akin. Baka pwedeng tulungan mo ko kasi parang mababaliw na ako kakaisip. Hayaan mo na lang siya. Please, Isa. Sa'yo lang ako lumapit kasi malaki ang tiwala ko sa'yo. Ikaw lang ang kaibigan ko eh. Ikaw lang yung nagtiyaga sa akin. Kaya please. Susubukan kong tawagan siya ngayon. O bakit? Uy, kasama ko ngayon si Shara. Good. Pakisabi sa kanya wag na siyang tawag ng tawag sa akin kasi naiirita na ako sa kanya. Ako yung naiirita sa'yo eh. Para kang bata, alam mo yun? Wow! Nagkampihan na kayong dalawa? Sino bang best friend mo? Wala akong kinakampihan dito. Pareho kayong may mali. Ako rin, mali yung pinangunahan kong ikwento sa iyo yung tungkol sa mga naging ex niya at ex mo. O ano gusto mong palabasin? Ang sa akin lang, parehas naman kayong may mga nakaraan. Tanggap ka niya. Mas malala pa nga yung mga kwento ko tungkol sa iyo pero wala siyang pakialam doon. Kasi ang importante sa kanya yung ngayon. Bakit ikaw, di mo yun magawa? Eh, nagsinungaling siya sa akin eh. Andun na tayo sa nagsinungaling siya sa'yo. Mali yun, pero di naman ibig sabihin nun hindi mo na siya dapat patawarin. Ang hirap magpatawad ng taong sinungaling. Danny, ilang beses ka ring nagsinungaling, tandaan mo yan. Anong pinagkaiba mo sa kanya? Huwag ka nalang makialam sa amin, Isa. Problema na namin to. Bilang maid of honor ni Shara, kailangan ko siyang tulungan sa lahat ng bagay na makakaapekto sa kasal nyo. Wala nang kasal na mangyayari. Sinasabi mo lang yan kasi galit ka. Sige na Danny, bababa ko na to. Bibigyan kita ng oras na ma-imagine ang buhay mo na di siya kasama. Isa! Yon ang gusto kong gawin mo. Kung di ka nasasaktan habang iniisip na di siya kasama sa future mo, sige, ituloy mo yung hiwalayan nyo. Ay. Pasa mo nga kay Shara phone mo. Gusto ko siya makausap. Masama bang mahalin siya ng patago? Masama bang mahalin siya kahit alam kong malabo? Nakatingin ang lahat kay Shara habang naglalakad siya patungo sa altar. Isa ako sa mga humanga sa angkin niyang ganda habang suot ang pinapangarap niyang trahe de boda. Sinulyapan ko ng palihim si Danny at nakita kong pinipigilan niya ang pag-iyak niya. Nakaramdam ako ng mga oras na yon na handa nang isuko ni Danny ang lahat sa kanya para kay Shara. Napangiti ako at tulad ni Danny ay pinigilan ko ring maiyak. Nang makalapit na si Shara sa altar ay nagpalitan sila ng titig ni Danny. Maya-maya pa ay binaling na sa akin ni Shara ang tingin niya at doon ko nakita ang pinipigil niyang mga luha. Ngumiti siya sa akin at saka pabulong na nagpasalamat. Ginantihan ko ng ngiti ang mga sinabi niya at doon ay hindi ko na napigilan pang umiyak. Papadudot, ang hirap palang itago ang totoong nararamdaman mo sa isang tao. Sa isang taong hindi pwedeng maging sayo. Sa isang taong pag-aari na ng iba at kailanman ay hindi mapapasayo. Ilang buwan na rin ang nakalipas mula noong kinasal sina Shara at Danny pero hanggang sa ngayon ay ramdam ko pa rin ang sakit ng pagpapalaya sa taong minsan ay minahal ko. Ramdam ko pa rin ang sakit na hindi masuklian ang pagmamahal mo. Ramdam ko pa rin ang sakit na hindi mo nagawang sabihin ang mga salitang mahal kita sa taong pinaglalaanan mo noon. Papadudod, sa maikling panahon ng pagsasama namin ni Shara ay napamahal na po ako sa kanya. Dahil sa kanya ay nasagot ang mga tanong sa kung sino at ano ako.
Dahil kay Shara ay napatunayan kong kaya ko palang magmahal at magparaya. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Darius. Buhay ko ang internet. Bukod sa dito nanggagaling ang kabuhayan ko ay napapasaya rin ako nito dahil marami akong natututunan at nalalaman. Sa pag-i-internet ko ay nakakahanap ako ng libangan, lalong-lalo na sa Facebook. Kung pamilyar kayo sa mga memes o yung mga kalokohang post lang sa Facebook, ayun ang madalas ang ginagawa ko, Papa Dudut. Pag may nakita akong nakakatawang meme ay sinishare ko para makita rin ng ibang mga kaibigan ko. Naisip ko kasi na kung napapasaya at napapatawa ko ng mga memes na ito, malamang ay mapapasaya nga rin niya ang ibang taong makakakita nito. Yun kasi ang goal ko, Papa Dudut, yung may mapasaya kahit na hindi ko personal nakakilala. Kaya accept lamang ako ng accept sa Facebook ng mga nag-a-add sa akin at umaasa ako na kapag nakita nila lahat ng post kong nakakatawa sa Facebook, ay makakalimutan nila panandalian ng mga problema nila. Tulad na lamang nitong si Regina. Hindi ko siya personal nakakilala at hindi ko na rin maalala kung ako ba ang nag-add sa kanya sa Facebook o siya. Basta ang tanging alam ko lamang ay kailangan niya ng tulong ko. Kailangan ko siyang mapasaya dahil kapag lumalabas siya sa newsfeed ng Facebook ko ay puro malulungkot ang pinopost niya. Lalo na kapag sumasapit na ang gabi. Kaya naman isang gabi nang hindi ko na matiis ay chinat ko na siya at mabuti na lamang at nag-reply siya. Knock. Ano? Di yan ang sagot sa knock-knock. Ano ba yan? Ay, sorry naman. Who's there? Henry C. Henry C. Who? Henry C. D. E. F. G. Okay, funny. Sara ko na yung pintuan ha. Uy, teka, wag muna. Katok ka ulit? Knock. Who's there? Te, pabili naman ng yelo te, yung tig-tres. Te, pabili naman ng yelo te yung tig-tres. Who? Uy, bibili talaga ako ng yelo. Di yun joke. Meron ba kayo? Yung malamig sana. Baliw ka. So, hindi ka na sad hours ha? Sad hours? Eh kasi, pag ganitong oras ng gabi, puro malulungkot post mo eh. Kaya sa tingin ko, ito yung sad hours mo. Eh, normal lang namang malungkot. Pero di normal na gabi-gabi ganyan ka. Ay, close ba tayo para sabihan mo ng ganyan? Knock. Wala kaming yelo. I-open mo na. I-open mo na. Who? I-open mo na yung pinto para maging close na tayo. Di naman knock-knock joke yan eh. Di naman kasi joke yung sinabi ko eh. Ano, payag ka bang maging close na tayo? Doon na kami nag-start maging virtual friends, Papa Dudut. Lagi kaming magka-chat anumang oras pero walang halong landian ha, saktong magkaibigan lamang na nagkakilala sa Facebook at naging komportable sa isa't isa. Kahit na hindi pa personal na nagkikita.
Marami na kaming alam sa isa't isa. Kayo ba naman yung magkausap oras-oras? Pati nga mga kinakain namin ay pinagsisend pa namin sa isa't isa. Minsan pa nga ay nagpapadala pa siya ng pagkain na luto niya sa akin at ako naman ay pinadadalhan ko siya ng mga libro na alam kong magugustuhan niya. Nagugustuhan ko siya, aminado ako dahil sa pagiging totoo niya at sa pagiging magaan niyang kausap. Pero hindi ko pa yon sinasabi dahil syempre hindi pa naman kami nagkikita at ayokong isipin niya na hindi totoo ang nararamdaman ko. Dahil sa Facebook lamang kami magkausap. Kaya naman konting hintay pa, sabi ko. At tatansyahin ko muna ang tubig. Total ay wala pa namang ibang nanliligaw sa kanya ay di muna ako mangangamba. Oo, alam kong walang ibang nanliligaw sa kanya pero agad din akong natakot nang malaman ko kung bakit. Oh, malungkot na naman mga post mo ha. Hindi, wala yun. Sus, kilala na kaya kita. Di ka magpo-post ng ganyan kung di yun ang nararamdaman mo. Wala nga yun. Ano ulam mo kanina? Nilagang baka. Ano yung dahilan bakit ka nagpo-post ng malulungkot ulit? Huwag ka na magtanong. Madaya ka. Ikaw nga nagtanong kung ano yung ulam ko eh. Kaya may karapatan din akong magtanong kung bakit ka malungkot. Ang layo po ng ulam sa lungkot ko. Pero parehas na tanong yun na kailangang masagot. Okay, sige. Pero please don't judge ha. Di ko gawain yun. Makikinig ako. Alam mo bang naging kabit ako sa one great love ko? Okay. Hindi siya okay. I know. Pwede mo na ba ikwento? 7 years ago, nakilala ko si Dan through Facebook. Parang tayo? Hindi masyado kasi di mo naman ako ginawang kabet, 'di ba? O balak mo? Mas single pa ako sa lahat ng single. I doubt kung mangyari yan. Anyway, madalas siyang nagpapapansin sa akin at nagko-comment sa lahat ng mga post kong nakakatawa dati. Memes din, tulad ng ginagawa mo. Ikaw nagpo-post ng nakakatawa? Labo ah. Nag-post ng mga nakakatawa. Past tense. Dati yun. Doon kami nag-start na mag-usap kasi naaaliw daw siya sa mga post ko dati. At kahit papano, nawawala yung mga problema niya. At natuwa ka dun? Natuwa ako kasi yung mga simpleng memes o mga nakakatawang posts ko nakakapagpasaya pala ng ibang tao nang di ko nalalaman. At yun, doon kami nag-start na dalawa. Lagi kaming magkausap, tanungan kung kumain na ba o kung anong ginagawa namin. Kapag nakakaramdam siya ng lungkot,
lalo na sa gabi, ako yung madalas niyang kausap. Ako yung nasasabihan niya ng problema niya. Ako yung nagko-comfort sa kanya kahit hindi dapat. Kasi may asawa na siya? Kasi may asawa na siya. Pero di raw niya makausap asawa niya. At di siya makakuha ng comfort sa asawa niya. Dahil yung asawa niya mismo ang problema niya. At dahilan kung bakit siya malungkot. Hanggang sa unti-unti, di ko na namalayan, nafo-fall na ako sa kanya. Di ko nabantayan ang puso ko. Umibig ako sa may asawa na. At naging kabit ka? At naging kabit ako ng 5 taon. Alauna na noon ng madaling araw. Dapat patulog na ako noon dahil maaga pa akong gigising dahil may kailangan akong asikasuhin. Pero pinilit kong huwag ipikit ang mga mata ko para makinig kay Regina at sa mga kwento niya. Yung kwento niya kung bakit siya laging malungkot, yung kwento ng pag-ibig niya at kwento kung bakit siya nakaramdam ng kabiguan sa pag-ibig na naranasan niya. Gusto ko pa siyang makilala at gusto ko pang malaman kung paano ko siya iaahon sa pinagdadaanan niya dahil alam ko na hindi pa buo ang puso niya. At alam ko na hindi pa siya handang tumapak sa bagong buhay dahil nakadikit pa ang paa niya sa nakaraan. Gusto ko siyang tulungan, Papa Dudut. Ganon naman ako. Laging nandyan para tumulong sa may mga problema emotionally at isa na ron si Regina sa proyekto ko. Gusto ko siyang tulungan at hindi ako titigil hanggat hindi siya natitigil sa pagiging malungkot sa tuwing gabi. Tutulungan ko siya at kung ang tanging paraan ay ang makinig sa lahat ng hinaing niya ay gagawin ko yon. Buong puso kong gagawin yon dahil gusto kong matulungan siya at gusto ko. Ako ang unang makita niya kapag buo na siya dahil gusto ko na ako ang mamahalin niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At dahil nga 5 taon ang inabot ng pagiging kabit ni Regina, ay mahaba rin ang naging kwento nito. Para bang naging teleserye nga, Papa Dudut, dahil laging to be continued ang kwento niya at gabi-gabi ko yung sinusubaybayan. Detalyado siyang magkwento ng tungkol sa kanila ni Dan. Wala po siyang iniiwanang kahit nakatiting na detalye. Lahat ay sinasabi niya para siguro'y ipaunawa sa akin na naging malalim ang relasyon nila kahit isa lamang siyang kabit sa paningin ng iba. At dahil nga mahaba na ang mga kwento niya, ay mas pinili niyang itawag na lamang sa akin ito kesa i-chat para mas personal daw. Ayos naman sa akin yon, Papa Dudut, gusto ko ring mapakinggan ang boses niya. Gusto kong marinig yung nararamdaman niyang sakit base sa tono ng boses niya. Kasi mas nananaig sa akin na tulungan siya kapag ganon ang naririnig ko, Papa Dudut. Sa 5 years ng tagong relasyon namin, bihira ako siya makasama. Tuwing kailan? Madalas kapag nag-aaway sila mag-asawa, kapag may problema sila, o kaya kapag nagpumilit ako. Saan kayo madalas? Siyempre, nagmumotel kami, no? Grabe. Adults na tayo, normal na yon. Pero 19 or 20 ka lang nung naging kayo, hindi ba? Nung kabit ka? Sige, pagduldulan mo pa sa akin na kabit ako. Sorry. 20 lang ako nung naging kami. Siya naman, 40 years old. Ganun siya katanda? I mean, ganun siya katanda para sa'yo? Yup.
age doesn't matter naman, di ba? Kapag kasama ko naman siya, parang magkaedad lang kami. Mature naman kasi ako, kaya nagkakahulihan kami ng pag-iisip. Magkasundo kaming dalawa, kaya wala kaming pakialam sa edad, lalo na ako. Wala namang masama sa agwat ang edad nyo eh. Ang masama dito, Yung naging kabit ako. Oo, alam ko naman yun alam mo naman palang mali eh. Bakit tinuloy mo pa? Kasi nga tanga ako. Nagmahal lang ako. Sinubukan ko namang umiwas Alam mo lang kung ilang beses ako nagpaalam sa kanya. Pero ilang beses din akong bumabalik dahil hindi ko makita yung sarili ko na hindi ko siya kasama. Alam mo namang hindi mo siya makakasama forever, hindi ba? Kasi pag-aari na siya ng iba. At kung talagang mahal ka niya, iiwan niya ang asawa niya para may forever kayo. Yun nga Hindi niya maiwan-iwan yung asawa niya kasi mahal niya yung asawa niya. Ikaw, mahal ka ba niya? Hindi. Sinabi niya? Oo. Yun na. Bakit di ka pa kumalas nun? Sobrang obvious na nung nilatag niya sa'yo Tanga nga Sabi ko sa kanya okay lang kahit hindi niya ako mahal. Sa ngayon. Sabi ko matututunan din niya akong mahalin. Nag-agree ba siya sa'yo? Hindi. Sabi niya malabo. At nagstay ka pa rin? Oo. Ay, tanga nga. Grabe ka Ang labo lang kasi na harap-harapan niya na sinabi sa'yo na hindi ka niya mahal. At hindi ka niya pwedeng mahalin. Pero ayan, pinilit mo pa rin ang sarili mo sa kanya. Iniisip ko kasi baka may chance na mahalin niya ako. Hindi lang siya open sa posibilidad. Pero pwedeng mangyari yun lalo na kung ibibigay ko sa kanya lahat. Lalo na katawan ko. Diba yun naman ang gusto ng mga lalaki? Di lahat Utot mo! Oh, nung binigay mong lahat sa kanya sa loob ng 5 taon, sinabi ba niya na mahal ka niya? Hindi pa rin. O edi sayang. Wala May problema lang sila ng asawa niya. Pero hindi ibig sabihin nun, mawawala na yung pagmamahal niya sa taong yun. Matagal na sila May mga anak na. Mahirap nang gibain ang pagmamahala nila kahit marami pang pagsubok na dumaan. One great love niya yung asawa niya Di niya yun basta-basta papakawalan. One great love mo rin naman siya Oo. Pero kailangan ko siyang pakawalan dahil hindi na nga tama. Una pa lang naman, hindi na talaga tama Sa dulo ko natauhan Lagi namang ganon. Tama yung desisyon mo. Kung tama yung desisyon ko, bakit malungkot pa rin ako ngayon? After almost 2 years mula nung nagkahiwalay kami, bakit parang pakiramdam ko hindi pa rin ako masaya? Wala akong maisagot sa huling sinabi niya, Papa Dudut. Pakiramdam ko kasi ay walang tamang sagot sa tanong niya. Gusto ko lang namang makinig sa kanya hanggang sa gumaan na ang pakiramdam niya. Hindi ba gano'n naman yon? Kapag nasabi mo na ang lahat ng nararamdaman mo kahit papaano ay gagaan na yon, hindi ba? Tapos ay magiging masaya ka na ulit kasi hindi na mabigat yung nararamdaman mo. Pero parang sa kanya, sa tuwing nagkukwento siya sa akin, sa tuwing nagsasabi siya ng nararamdaman niya tungkol sa nakaraan niya ay mas lalo atang bumibigat ang pakiramdam niya. Baka siguro nga ay hindi pa rin talaga siya totoong nakakapag-move on. Siya na rin mismo ang nagsabi, one great love niya, ang lalaking yon. Hindi mo basta-basta makakalimutan ang taong minahal mo ng sobra kahit sabihin mang taon na ang lumipas. Paano ko ba siya matutulungan? Parang ang hirap naman pala. Akala ko ay kailangan ko lang makinig sa kanya pero bakit sa tuwing pinakikinggan ko siya ay nagiging komplikado na ang lahat at nagiging malabo na makapag-abot ako ng tulong para sa kanya. Hello? Hello, Darius. Naistorbo ba kita? Hindi. Hindi, actually kagagaling ko lang sa labas. Nagyosi. O bakit? Naghahanap ako ng kausap Baka pwede ka. Alam mo namang basta ikaw, pwedeng-pwede ako, hindi ba? Sad hours ko ulit Mukha nga. Dali, kwento. Makikinig ako.
Kanina kasi nung nag-grocery ako, nakita ko si Dan. O tapos, Gusto ko umiwas pero nakita niya ako eh. Nilapitan niya ako. Kinumusta? anong sabi mo? Siyempre nagpanggap ako na okay lang ako, na masaya ako. Effective ba? Di ko alam. O ano pa nangyari? Sabi niya, na-miss niya raw ako. Yung presensya ko, yung katawan ko. Naniwala ka? Oo eh, Huwag mo sabihin sa akin nakikipagbalikan ka sa kanya. munti ka na. Ano ba yan, Regina? Sabi ko nga muntikan lang, di ba? Hindi naman natuloy. Mabuti naman. Kasi biglang dumating yung asawa at anak niya. Oh, at anong sabi ng asawa niya nung nakita ka niya? Wala naman. Di naman niya alam na naging kabit ako ng asawa niya eh. Paano ka pinakilala ni Dan sa kanya? Sabi niya nag-o-offer ako ng insurance sa kanya. Ang baduy ng rason niya, ah. Nag-o-offer ka ng insurance sa alagitan ng grocery store? Sino maniniwala dun? Yung asawa niya. Naniwala yung asawa niya. Napakagaling naman pala talaga magpaikot ng lalaking yan eh. Buti nakawala ka na sa kanya. Nakawala ako sa kanya. Oo. Almost 2 years ka nang nakawala sa kanya. Wala na kayo, hindi ba? Wala na nga kami pero parang di pa rin ako nakawala sa kanya. Ay nako, hindi ko alam ang sasabihin sa'yo, Regina. Kahit wala kang sabihin, okay lang. Kailangan ko lang ng may makikinig sa akin. Yun lang ang kailangan ko ngayon. Malungkot ako. Gusto kong may makinig. Pwede bang gawin mo yon? Alam mo naman basta ikaw, pwedeng-pwede ako, hindi ba? Nagsalita siya ng nagsalita at nilabas niya lahat ng sama ng loob niya kay Dan. At sa mga naging desisyon niya, papadudot. Nakinig lamang ako, yun lang ang kaya kong gawin noon. Nakinig lamang ako. Hindi ako nagsasalita pero pinaparamdam ko sa kanya na nandun lamang ako para hindi niya maramdamang mag-isa siya. Inabot na ng 5:00 ng umaga nang matapos siyang magsalita, nakatulog na pala siya. Hindi niya namalayan na sa sobrang dami ng mga sinabi niya at sa dami ng pag-iyak niya ay napagod na pala siya at nakatulog na. Hindi pa rin niya napapatay ang tawag. Naririnig ko ang mahinang paghilig niya at napangiti ako. Oras naman na para naman ako ang magsalita at sana ay hindi niya marinig ang mga sasabihin ko. Sana nga ay totoong malalim na ang kanyang pagtulog dahil hindi ko kayang i-explain sa kanya ang mga susunod na mga mangyayari at sasabihin ko. Sinabi ko ang mga katagang mahal kita. Paulit-ulit at sinasabi ko ang mga dahilan kung bakit mahal ko siya. Inisa-isa ko ang lahat-lahat ng mga bagay na nagustuhan ko sa kanya. Lahat ay detalyado. Sa unang pagkakataon ay naramdaman kong lumuwag ang dibdib ko dahil nasabi ko ang totoong nararamdaman ko sa kanya kahit sabihin pang nakatulog na siya. At malabong narinig ngayon. Pero okay lang, ang importante ay nasabi ko ang nararamdaman ko, Papa Dudut. Hindi ko alam kung kailan ang susunod na araw na masasabi ko ulit yon sa kanya. At sana kapag dumating ang araw na yon ay gising na gising siya at naririnig niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang tumatagal, ay mas lalo akong nahuhulog kay Regina at habang tinatago ko yon, ay mas lalong lumalaki ang pagmamahal ko sa kanya. Isang araw ay sinabi ko sa sarili kong oras na. Oras na para umamin ako at subukang ligawan siya. Alam ko na hindi pa siya totally healed sa kanyang nakaraan pero hindi ba sabi nga nila minsan, nakakatulong na may makilala tayong ibang tao para makapag-let go na. Para makapag-move on na. Yon ang bala ko. Gusto kong ako yung taong yon na susunod niyang mamahalin at magiging dahilan para bitawan na niya ang nakaraan niya kay Dan. Baka naman kasi ako yon at hindi lang niya alam. Baka naman kasi pwedeng kaming dalawa. Baka pwedeng subukan kung gugustuhin niya at kung aaminin ko sa kanya, Papa Dudut.
Tagal na natin magkausap sa Facebook, no? 7 buwan na siguro. Actually, 8 months na. Malapit na tayo mag-celebrate ng first anniversary natin. Anniversary ka dyan, bakit? Tayo ba? Bakit? Di ba pwede? Awkward ba? Hindi naman. Oo eh. Di lang ako sanay na naglalandi ka ng ganyan sa akin. Ha? Naglalandi? Obvious kaya. Tanga ako pero hindi ako manhid. Ilang linggo ka ng ganyan. Yung mga pasimpleng banat ka sa akin lagi. Di ka naman ganyan dati nung una tayo nagkakilala eh. Naisip ko lang kasi, single ka. Single naman ako. Oh, masama ba maglandi ng slight? Hindi ko alam sasabihin ko. Sabihin mo lang oo. Oo? O yan, umuo ka na. So ibig sabihin yan, payag ka ng ligawan kita at magkita tayo sa Saturday kasi sahod ko nun at ililibre kita. Ano, G? Darius. Ops. Pumayag ka na. Umuo ka na eh. Hoy, ikaw ah. So yun, G na nga. Ewan ko sa'yo. Magpaganda ka ha. Date yun. Saka para ganahan naman ako ilibre ka. Kahit ano, ililibre mo ako. Oo, kahit anong ituro mo. Kahit samgyupsal, o steak, o... Hotel. Ha? Payag ka ba na may mangyari sa atin sa unang date natin? Regina, Hindi anong ako papayag na makipag-date sa'yo kung walang mangyayari sa atin. joke time ba to? O sinusubukan mo lang ako? Darius, babae ako at may pangangailangan ako. Sinusubukan mo nga lang ako. Tinitingnan mo kung kaagat ako. At kapag kumagat ako, sasabihin mo bastos ako. At may dahilan ka para tumanggi makipag-date sa akin. Tumigil ka, alam ko na yan ha. Seryoso ko. Bakit? Bakit gusto mo may mangyari sa atin sa unang date natin? Kasi malungkot ako. Kailangan ko ng kayakap, ng katabi, ng Alam mo na, Kung seryoso ka dyan, at yan talaga ang gusto mo, sino ba naman ako para tumanggi, hindi ba? sa Sabado, maligo ka ha. Magpagwapo ka para ganahan naman ako. Seryoso nga si Regina noon. At akala ko'y nagloloko lamang siya o sinusubukan ako pero sa motel na nga kami nagkita at doon ay may nangyari kaagad sa aming dalawa. Siya pa itong naging mas agresibo. Pagkatapos noon ay nagkwentuhan lamang kami habang nakahiga sa kama at hinihintay lang na matapos ang oras namin. Doon na rin kami kumaing dalawa imbes na sa plano kong restaurant. Doon na rin kami nanood ng pelikula sa maliit na TV na nakamount sa pader ng lumang motel na yon. Plano ko pa naman sana na magsine kaming dalawa pero sabi niya ay wag na lang daw. Sayang ang pera. Nakakable naman daw ang TV sa motel na yon kaya maghanap na lamang kami ng mapapanood doon. Akala ko ay noong una at yun na ang una at huling beses na magmomotel kaming dalawa. Inisip ko noon na magiging normal na mga date yung mga susunod pero ganun pa rin. Kapag nagkikita kami sa motel lagi ay laging may nangyayari sa amin dalawa. Hindi ko naman sinasabing ayoko yon, syempre gusto ko rin. Lalaki kasi ako. Saka mahal ko siya pero sana gusto kong iparanas sa kanya yung hindi niya naranasan kay Dan. Gusto ko siyang dalhin sa mall, sa park, sa sinihan at sa simbahan kung gusto niya. Yung nakikita ng maraming tao, hindi ko siya itatago sa lahat hindi tulad ng ginawa ni Dan. Gusto ko siyang itrato ng tama at gusto kong ipakita sa kanya kung ano ang totoong mukha ng pagmamahal. Rina, gusto mo next na magkikita tayo. Tara naman doon sa mall. Hindi ako mahilig sa mall eh. Gastos lang. Di wag gagastos. Iikot-ikot lang, ganun. Nakakapagod maglakad no? Ayaw mo ba dito sa motel? Nakahiga lang tayo. Gusto ko rin naman mamasyal. Saka gusto kong kumain sa mga restaurant, ganun. Masarap naman ang pagkain dito ah. Gusto ko manood ng sine kasama ka. Magaganda naman ang pinapalabas sa TV dito ah. Gusto ko sana magsimba kasama ka. Pwede ka naman magdasal kahit nandiyan ka sa sulok ng kwartong to. Maririnig pa yun ni Lord, ano ka ba? Gusto ko ng normal na date. Boring yun.
Paanong boring eh? Hindi mo pa nga nararanasan yun, hindi ba? Di naman pinaranas sa'yo kahit kailan ni Dan yun eh. Oy, bakit ka nagtataas ng boses? Kasi may tao na gusto kang itrato ng tama, pero tumatanggi ka. Hindi sa tumatanggi ako. Ayoko lang talaga. Bakit ayaw mong itrato kita sa parang alam ko magiging masaya ka? Yung mararamdaman mong mahalaga ka, ganun. Kasi hindi ako sanay. Ngayon pa lang, sanayin mo na. Kasi gusto ko iparamdam sa'yo to. Payagan mo lang ako. Huwag ka na magpakulong sa maling nakaraan mo. Huwag mo na isiksik sa utak mo na hindi ka deserving itrato ng tama. Alam mo kung ibang lalaki lang to, magiging masaya sa ganitong setup eh. Ang arte mo para kang chicks. Iba ako. Huwag mo ko igaya sa iba na laman lang ang habol sa'yo. Ba't ikaw, hindi mo gusto yung laman ko? Nasasarapan ka naman sa akin, di ba? Gusto ko masatisfy sa ibang paraan. Gusto ko masatisfy emotionally. Hindi mo yun maibigay sa akin eh. Puro katawan lang ang ino-offer mo. Kasi yun lang ang meron ako. Kaya mo naman mag-offer ng pagmamahal eh. Ayaw mo lang. Hindi sa ayaw. Hindi ko lang alam kung paano. Pero kay Dan ay offer mo. Okay. Hindi sa ayaw. Hindi ko lang alam kung paano. Ulit. Okay na? Kaya nga nandito ako eh. Tutulungan kita. Mukhang time na tayo. Tara, bihis na. Uy na. Wala tayong pang extend. Magbihis ka na. Hanggang sa makauwi na kami sa kanya-kanyang bahay ay hindi na namin pinag-usapan pa ang pinagtalunan namin sa motel. Sabi niya sa ibang araw na lang daw namin pag-usapan dahil pagod siya at walang gana. Pumayag ako, Papa Dudut, at hindi ko siya pa rin naman kami ng maayos at parang walang nagbago. Nagbibiruan pa rin tulad ng dati naming ginagawa. Kaya naman masaya ako dahil hindi naging awkward ang lahat dahil sa minsang naging pagtatalo namin. Sa susunod na magkikita kami ay susubukan kong piliin ang mga salitang gagamitin ko para hindi naman niya ako pag-isipan ng masama sa pakay ko. Gusto ko lang naman kasing maging masaya siya ulit. Maging masaya sa piling ko. Yun lang, Papa Dudut. Napapagod na rin kasi akong nakikita siyang malungkot lalo na kapag sumasapit ang malulungkot na sandali niya. Ayoko na magkaroon ng malungkot na sandali at gusto kong masaya na siya at ma-realize na niya ang halaga niya pero mukhang mahalabo na yon. Dahil isang gabi bago kami magkita ay blinak na ako nito sa Facebook at sa lahat ng social media accounts niya. Pati ang cellphone number niya ay hindi ko na makontak pa. Hindi ko alam kung saan siya nakatira dahil never naman siyang nagpahatid sa akin at lagi siyang iwas. Kapag tinatanong kung taga saan siya, baka yun talaga ang plano niya. Bibitawan niya ako at hindi na magpapahanap pa sa akin kapag nakuha na niya ang lahat ng kailangan niya sa akin. Kapag nagamit na niya ako. Isang taon nang nakakaraan mula nang ginose ako nito pero hanggang sa ngayon ay parang sariwa pa rin yung sakit at pagmamahal ko sa kanya. Opo, Papa Dudut, hindi pa rin ako nakakapag-move on sa kanya hanggang sa ngayon. Kaya ang lagay, ako na ngayon ang biglang lumumbay. Ako na yung nagpo-post ng mga malulungkot sa Facebook, ako na yung kinukumusta ng mga kaibigan ko kung ayos